morning everyone! Today is Monday guys at gagawa tayo ng breakfast guys. Ito, turtleneck na ako guys kasi malamig na talaga dito sa Ireland guys. And we're gonna make a breakfast. Our breakfast for today will be a toast and there will be a ham and cheese on the top. Lalagay namin siya sa oven guys. I-grill namin siya kasi favorite ni my love. Ayan guys. I-toast ko muna yung bread namin guys. Ayan, ready na siya for breakfast. Happy Monday! Ayan guys, umaga na. So, kailangan natin mag-breakfast. Walang kanin dito guys. Lahat ng pinakain namin dito sa umaga ay bread lang talaga guys. Kape at saka tea. Alam nyo na guys. Pag dito tayo sa ibang bansa, kailangan nating mag-adjust sa pagkain natin. So good morning to everyone my love. Good my love. Good morning everyone. Just wash my hands. Good morning everyone. Monday. Happy Monday. Ano guys, si baby back to school na guys. Ayun na si baby, back to school. Balik na lahat sa dati. Wala nang bakasyon. Is that right, my love? Yes, that's right. Baby is back to school. It's back to normality now. Time for breakfast. Hungry. Hindi lang tayo sa bread guys kasi naka-toast pa. So ayan guys, nakalabas na ang ating toast. Tinanggal ko na ang aking jacket guys kasi malamig, mainit na dito sa bahay. Naka-on kasi yung heater namin guys, diba? Parang nilagay ni my love ng napakamalakas. Yan yung heater namin guys. Yan yung heater namin dyan. Yan, naka-on siya guys. So, mainit na dito sa loob ng bahay. Siya? Yung parang aircon guys ba? Kailangan natin ng aircon sa Pilipinas. Kung dito sa Ireland, kailangan natin ng heater. Kasi, malamig guys. Malamig talaga guys. At saka madali kang magkakasakit dito. So, i-prepare ko na yung aming breakfast guys ha. I-prepare ko muna siya guys. Yan lang muna kayo guys. Kailangan natin mag-prepare ng breakfast guys. Kakainin natin ang ating katawan. Request by my love. Yung cereal namin guys, hindi siya sa morning. Hindi namin siya kinakain in the morning. Kinakain namin siya gabi. Para yun na lang yung aming hapunan namin guys. Kasi malaki sa tanghali, cereal na lang sa gabi. So, hindi kami nag-cereal in the morning. Ito yung breakfast namin, malaki guys. Malaki kumpara sa inyo. Malaki para sa iba, pero ito yung breakfast namin. Ready na siya for the ham. So, lalagyan ko siya ng ham, guys. Gusto talaga ito ni my love ba? Ham. Cheese. Kasi para siyang guys, kapag lalabas siya from grill, sa oven, para siyang pizza. Kasi nagme-melt yung cheese ba? Masarap siya guys. Nilalagyan namin siya ng tomato. Tomato? Isa lang guys. Naglalagay ng tomato guys kasi gusto ko plain lang.
Kumakain naman ako ng tomato. Pero hindi lahat. I mean, hindi sa lahat ng bagay nakakain talaga ako ng tomato. Okay, that's ready. And then put some pepper. Then ready for the grill. I-grill namin siya, guys. Ulit. Okay. Lagyan na natin siya sa So, ayan na siya, guys. Ready na siya for grilling. I-grill na namin siya. Ayan na. Ready for grilling. Hinaan ko lang siya, guys, ha? Kasi hinihinaan ko lang siya, guys. Kasi para hindi siya maluto kaagad. So, ayan sila lahat. So, ayan, guys, no? Nalagay na natin yung ating toast sa oven. So, ngayon, habang naghihintay ako, may i-marinate ako for later, guys. I'm inspired by Ray's, guys. Gusto ko talaga siya si Ray's. Nanonood talaga ako ng mga videos ni Ray's, guys. So, ni-inspired niya akong, gusto ko ring i-try yung kanyang recipe ng beef stick. So, i-try natin siya, guys. I-marinate ko siya. So, yun yung kailangan natin, guys. So, inspired talaga ako na Race ba. Gusto ko lang siyang i-try. So, eto, meron akong pork chop dito. So, ilagay ko siya dito. Ano lang siya, 4 lang. So, siguro 5. Ito siya, guys. Meron akong teaspoon. So, susukatin ko. Sa video kasi ni Ray's, maraming pork. So, ito, maliit lang yung sa akin. 4 lang. So, maglalagay lang siguro ako ng 5. 2, 3, 4, 5. Wait lang siya, no? I-6 ko na lang kaya. 6 na lang, 6. So, next is yung ating onion. Wala akong squeezer, guys. So, kamay na lang gagamitin ko. Ang aking kamay. No, sorry. Kailangan pala ng garlic for flavoring. Ito talaga mangyayari sa mga garlic dito. Ready na for garlic, pepper, malaman pa ba ito? Yung pepper, tsaka squeeze ko na yung aking lemon. So, ayan guys, squeeze ko na lahat yung aking lemon at nakahugas na ako ng kamay. At atin na siyang i-mix na siya natin. Mix ko na siya lahat, guys. Dami-dami din siya, no? Pero malaki naman yung aking pork chop. So, ayan na. I-marinate ko muna siya dyan, guys. At lulutuin ko siya later. Yan na siya, guys. Ready. I-marinate ko na siya at i-ready ko na siya for later. Ilagay ko muna siya sa fridge, guys. Hintay lang tayo sa food, guys. Okay? So, guys, naluto na yung aking bread, guys. Tingnan nyo, guys. Tingnan nyo, guys. Para siyang pizza, guys. Yung nasusunog, para siyang lang yan, guys. Pepper. Yan yung pepper. Yan yung pepper, guys.
Yan siya kapag walang pepper. Masarap. Para siyang pizza. Ay, I like it. Kain na kami, guys. Breakfast na kami, guys. Try na natin yung aming breakfast. Hindi ko isa-share niya. Try it. So nice. One of my favorite meals. Tomato, cheese, ham, toast. Just like you get in the hotel. You try it. Nice. Have a bite. Nice. Compliments to the chef. Kain mo na kami, guys. Hi, guys. Ito na ako, guys. Nagbabalik na ako. Kailangan ko nang magluto. Pasensya na, guys. Hindi ko ako naka-vlog kanina kasi meron kaming meeting sa school ni baby kanina, guys. At ngayon, kauwi na kami. Papakita ko sa inyo, guys. Madilim na dito sa Ireland, guys. Maagang madilim dito. Pakikita ko sa inyo, guys. Okay? Ayan, guys. Kita niyo na ba yan? Ang labas namin, guys. Madilim na. Ano pa lang dito, guys? Alas 3 pa. Or something almost 4 p.m. Pero madilim na, guys. So, ngayon, guys, lulutuin ko na ang aking minamarinate na pork chop. Lulutuin ko na ang aking pork beef steak. Inspired ako kay Ray's. Idol ko kasi si Ray's, guys. Nanonood ako ng mga videos ni Ray's parati. So, ayan, guys. Ito yung video ni Ray's, guys. Dito ako nanonood ng kanyang beef steak, guys ba. So, nagkakapi lang ako sa kanya kasi inspired by Ray's. Nanonood kaya kay Ray's, guys. Idol ko siya, guys. Napakaganda niya. So, ayan na, guys. Meron na akong na-heat na oil. Ito na siya, guys. Hindi pa siya init kasi nahinaan ko siya. Hindi pa siya mainit, guys. Hinintay natin siya mainit. Hinintay natin siya. So, ito na meron kong hinandang chop na onion at saka garlic, guys. Tagal siya uminit ngayon, ha. Ito pala yung ko. Marinated, Ang dami ko pala nitong sabaw. Siguro init na ito, no? Hintayin natin siyang mainit, guys. So, ayan na. Ilulunod ko na ang aking garlic. First is the garlic. I put the garlic na. Susunod ko yung aking onion. Diyan yung onion. Lutuin ko muna siya dyan siya, guys. Mabango. Guys. Lutuin natin siya. I-set aside natin siya. Gaya ng ginawa ni Ray's. So, ilululoy na natin yung karne. Nabango siya. Gusto ko siya. Yan na sila, guys.
Lutuin natin siya hanggang mag-brown. Ito niyo ba, guys? Lutuin muna natin siya, guys, hanggang mag-brown. So, ayan na, guys, no? Nalunod na natin ang ating pork chop. While waiting, gagawin ko na yung onion rings ko. Another onion. Gagamitin ko pa yung natira ko, guys. Kasi gusto ni boyfriend ng onion din, so walang sayang sa pamamahay na ito. Onion rings. Saan ba yung... Nakakaiyak talaga ito ba? Ready na siya for later. Ano na natin siya Lutuin natin siya. Guys, tignan nyo guys, nag-brown na siya guys. So, kailangan na natin siyang lagyan ng sauce. Lagay ko na ang aking sauce guys. Sana nilagay ko lang siya dyan no, matagal na. Kaya lang gusto talaga ni boyfriend ng crispy ba? Dyan lang yan guys. Yan. Simmer ko lang siya ng 3 minutes guys. Tapos lagyan ko siya ng tubig. At saka ilunod ko na yung until na mag-tender yung pork. Okay guys. At nilalagay ko na yung aking onion rings. Ready na ang aking onion rings guys. Yan na siya. At sana magustuhan ito ng lahat. See you guys. Ayan na siya guys. So ayan guys. Ilalagay ko na ang aking onion rings. Try natin yan mamaya guys kung okay na ba siya. Yan lang natin yan dyan guys. Yan na! Takpan at yan na guys. So guys, kakain na ako guys kasi naluluto na ang aking pork steak. Yan. Nakita ko sa inyo ng may. So, ayan na siya. Lutong-luto na siya, guys. Naka-off na yung aking cooker. Ready na siya for serve. Ako lang ang kakain, guys, kasi ayaw pa nilang kumain. Si baby nakanap pa. Ay. Yummers! Guys, ito na yung kakainin ko. Ready na siya, guys. Yummers! Eating, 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 eating. So, guys, kakain na ako, guys. Ito na siya, guys. Kain. See you guys later. Bye. Hi, guys! Tapos na ako kumain. May kachika ako ngayon, si Christina, my friend. Say hi! Hello! Good night! Good night na, guys. Tapusin ko na ang aking vlog, guys. Magkikita tayo sa susunod. See you! Kain ako ng guys, ice cream. Buti ka pa pa-ice cream. Dito pa rin si Christina, guys. Narinig niyo ba ako, guys? Sorry. Oo. Hala, masarap. Bilani ka, please. See you guys. Hi guys! If you like my videos, don't forget to subscribe to my channel. And I will see you all in my next video. Bye-bye!